Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating weather analysis na yung araw po ng Biyernes hanggang early next week, Monday. At ito po ay ang ating Tagalog version na yung September 3 hanggang September 6, 2021. At ito po ay biniglingkod sa inyo ng Typhoon 2000. So mga nagtatanong ngayon, meron bang bagyo na mag-form? Meron po tayong low pressure area sa may south of Guam. Papakita namin sa inyo may alaman using the GraphSat. But medyo malabo pa ang computer models. Nag-split po sila. Yung mga reliable computer models, yung isa, mabanggitin natin mamaya, ay hindi pinapadevelop. While yung isa, pinapadevelop po siya. Posible maging typhoon. So ito po na yan ang latest. Okay? Ito po yung GraphSat. Ng araw ng Biyernes hanggang bukas Sabado. Yung ITCZ ay medyo napalitan na po yan ng term. Monsoon trough na po yan dahil yung hangin mula sa southwest ang nagpalit instead of variable winds dito sa bahagi na ito. So, na-establish na yun yung monsoon trough dahil po sa ganitong situation ng pagbabalik ng konting habagat, but nanatili na yun sa may dagat China, sa may southern portions, at nakaka-affecto na yun sa Calayan Island Group at posibleng ma-affectoan po ang Palawan within the next 24 hours. Kaya na-mention natin dito ang habagat. At yung monsoon trough po, yan po ang nag-establish na yon. Magbibigay pa rin mga afternoon or evening thunderstorms sa malaking bahagi po ng Luzon, from Ilocos region hanggang sa Bicolandia. At ito naman pong Mindanao, Visayas, at ibang parte po ng Mimaropa ay magkakaroon pong magandang panahon. Subalit sa hapon na gabi, may mga inasan pa rin mga localized thunderstorms. So, ito pong monsoon trough ay nakakabit po dito sa isang namuong LPA. Bago po ito, kahapon sa GraphSat natin, shallow LPA pa lamang po siya. Subalit na yon, sa mga oras na ito, bigla na po siyang binigyan ng tag-ID ng Joint Typhoon Warning Center at yung NOAA. Ginawa na po siyang 94W. So, mababa para ang chances niya maging bagyo sa loob ng 24 oras. But, ang computer models ay split sa tracking nito. Okay? Kung saan siya pupunta at sa development niya. So, hindi natin alam kung magiging bagyo siya or it will remain just a low pressure area. So, hinihintay natin yung isang model which is the more reliable one, the European model. Lumalaban yung dalawa yan, yung American model at yung European model sa pinapakitang development nito, si 94W. Commonly, ang American model masyadong aggressive. Okay? Minsan, in the end, hindi natutuloy. But yung European model, talagang consistent na ina-update lagi ang output. And kapag consistent na hindi siya magde-develop, mukhang matutuloy na posibleng LPA lamang po siya because unfavorable po ang atmospheric conditions. Mataas yung wind shear at wala masyadong convergence na nag-create upang magkaroon ng circulation o swirl itong system na ito, yung pag-iikot. Okay? At meron tayong quasi-stationary high pressure dito sa may bahagi po ng Iwoto Island. Dati po itong Iwo Jima Island ng Japan. At ito pong si 93W dati, yung huli tayong nag-weather update sa YouTube. Isa lamang po siyang low pressure area with subtropical structure ang features niya. Ay naging tropical features, okay? Naging tropical depression at binigyan po siya ng tag ID or TDID as 17W, pang 17 bagyo po sa Western Pacific based sa analysis po, data ng Joint Typhoon Warning Center. Subalit yung system na ito ay nag-struggle din. May trough po siya na nakabit habang mahaba po yan. But yung kanyang core ay nandito, medyo exposed. Ibig sabihin, nalawawalan po siya ng ulap yung gitna niya. At ito po ay kumikilos na yung panorte papunta sa isang frontal boundary. Ito po yung Mayo Front. Nandito sa may bahagi po ng Japan. Bibigyan rin dyan ng mga ulan at cloudy conditions na may hangin at mga thunderstorms. So, dyan papunta yun si 17W. So, wala na po itong threat sa any portions ng Asia Pacific. Okay, so dito tayo mag-focus na yung K94W on what will be the outcome of this system, kung ano magiging outcome nito beginning next week. Kasi medyo split po ang models kung ano ang magiging development dito.
Papakita namin sa inyo ang mga computer models in a short while. Ito po yung fast animation. So, yan po. Galing po ito sa CIMSS, Tropical Cyclone page. Sila nagpa-process nito every hour. So, yan po ang southwest monsoon. Ito po yung mga localized thunderstorms, dala ng monsoon trough at yung local convection sa may southern Philippines. Dito po yung LPA na binabantayan natin si 94W. At dito po sa may gilid po ng ating video. Diyan po yung pag yung si 17W, bali wala naman yung system na yan. Okay? Lalaho din yan in the next few days. Ma-absorb sa frontal system. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. So makikita po ninyo simula alas 12 ng tanghali, pagpatak ng hapon, nagbibuild na po ang mga localized thunderstorms sa northern at central Luzon at ibang portion po ng Kabikulan, Mindoro, Visayas, also dito po sa may Mindanao, Palawan, may mga ilang areas. So, ayan po. Common po yan pag ganitong sa tropics po tayo, pag walang mga monsoonal system. So, right now, may monsoon trough po dito, nakakabit sa area nito, pag ganito. Okay? Pag ganyan siya. So, papunta yan doon sa LPA, nasa south of Guam. Now, check natin yung forecast sa ulan sa sunod na 3 araw hanggang Monday, courtesy of windy.com, European model. So, makikita ninyo na from Luzon, Visayas, and Mindanao, patuloy pa rin may mga localized thunderstorms na posibleng maganap hapon o gabi sa malaking bagay ng ating bansa. At itong medyo mapulang-mapula, ito po yung malalakas na ulan dulot ng habagat na posibleng maka-apekto po sa ilang portions po ng Palawan. At dito po sa may east of the Visayas, itong pulang ito na po yung si 94W na iba ang pinapakita ng European model. Magta-track po siya pupunta dito bago siya pumunta dito sa area na ito. So, extreme northern Luzon ang pinapakita itong si LPA94W based on the Euro model. Okay? Now, tingnan natin yung American ensemble tracks. Ito po yung galing sa American model. Ensemble kasi iba-iba po ang line po niya kung saan yung magiging tracking nito. So, based sa analysis itong American model, majority nila ay nagpapakitang southern islands of Japan or mainland Japan ang tracking nitong si 94W. So, malayo doon sa European model na nagpapakita na ang tracking niya ay dito po sa may ganito kasi yung tracking ng Euro model. Dito po siya dadaan. Okay? O dito sa may area na ng Batanes. But, LPA lamang po siya. So, walang development na mangyayari sa European model. Kaya, kahapon pa po ito nagpapakita while yung American model napaka-aggressive. Okay? So, i-move natin yung forecast hanggang Monday. Ito po yung European model. So, bukas, nandyan pa rin yung southwest monsoon. Ka-affecto na po sa Palawan. But sa Sunday, biglang-bigla, hihina po yung habagat. Balik sa southwest surface wind flow. Halos kalmado. At, ito na po, yung LPA94W, nag-westward siya. Papasok po siya ng PAR on Sunday. But, LPA lamang po siya. And on Monday, mag-west-northwest na po siya. Tuesday, ayan po siya sa may east of Bicol region. Wednesday, September 8, east of Luzon. And Thursday, approaching po extreme northern Luzon, either Batanes or northern Cagayan siya dadaan on the evening of Thursday. Then, lalaho po siya. Okay? Magiging trough na lamang, surface trough dito sa bahagi nito ng northern part ng South China Sea o west northern part so may Luzon Strait south of Taiwan on September 10, Friday. So yan, hindi masyado aggressive ang European model, but bantayin po natin yan kasi yung ibang models, yung Hurricane WRF, HWRF po yan, it's on the model from NOAA, and yung GEFS o GFS model ng America at US Navy model nagpapakita na may development itong si 94W. Malalaman po natin yan by Monday, but stay tuned po sa mga postings natin sa Typhoon 2000. Pag active po siya, maging bagyo, mag-i-issue tayo ng updates, Stormwatch, kung saan siya pupunta, lalo na po sa ating Facebook page, mrtyphoon.com. Okay?
So, yan po ang ating latest ngayong araw nito ng Friday hanggang Monday. So, we will have another weekend ahead. So, don't forget to bring your umbrellas, jackets kung kayo lalabas ng bahay sa hapon o gabi. Dahil inaasahan po itong mga localized thunderstorms, dala ng monsoon trough, konting habagat sa may Palawan area, at mga localized thunderstorms sa may Visayas at Mindanao. And on Monday, magbibigay tayo ng analysis doon sa 94W kung ano na bang kalagayan ng kanyang tracking. But base sa pinapakita ng European model, walang development, baka LPA lamang. Papaulan po sa extreme northern Luzon, may konting habagat siguro sa may Western Visayas, Palawan at West Philippine Sea. Subalit ang American model, yung ibang models, magiging bagyo po siya. Pwedeng TS or tropical storm or even typhoon papunta sa southern islands of Japan o mainland Japan. So, yan po ang pinapakita. So, split pa po ang dalawang model. So, hindi pa natin alam. We will keep you updated pagdating sa darating na Lunes. Okay, hanggang sa Lunes, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #Weatherwiser. Happy weekend to all. Don't forget to mag-subscribe sa ating channel sa mrtyphoon.tv o youtube.com/Mr. Typhoon at click natin lagi ang notification bell para updated po kayo sa ating panahon at sa mga darating mga bagyo sa ating bansa. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking weather channel.